Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So meron pong nag-share dito ng experience niya sa immigration. So ito po yung comment niya. Ako sponsored ng asawa ng auntie ko. Bali yung auntie ko, second cousin ng papa ko. Kompleto requirements, affidavit of support, salary certificate ng sponsor, health insurance, birth certificates ko, ng papa ko, ng lolo ko, ng auntie ko, and papa niya. May QID ako ng auntie ko. I think QID means Qatar ID ata yung niya. And husband niya. Marriage certificate nila, passport or passport bio page copy. Pictures na magkasama kami kasi second time ko na to magpa-Qatar. Itinerary for 29 days. May Haya visa din ako. Offload dahil ang sponsor ko daw malayo na. Hanggang 4th degree lang daw. This happened yesterday at NAIA Terminal 1, papuntang Qatar. So this month lang po ito nangyari, May 2025. So sa mga nagtatanong, possible pala ma-offload kahit na kompleto yung requirements? Yes, of course, kahit na kompleto yung requirements nyo, possible pa rin po kayong ma-offload kung meron pong makita yung immigration officer na something sa inyo. So it's either baka hindi sila satisfied sa mga sagot nyo, hindi sila satisfied sa mga requirements na pinakita nyo, yung hindi enough para sa kanila na kung totoo ba talaga yung purpose of travel or kung genuine ba talaga yung purpose of travel. So ito, sabi daw ng immigration officer sa kanya dito sa kababayan natin na malayo na, hindi na siya belong or hindi na siya yung pagka-relative nila ay sobrang layo na. Sabi daw, hanggang 4th degree lang daw ang dapat na mag-sponsor. So, actually, may mga nakaalis naman na kahit hindi, yung malayo na sponsor, hindi na hanggang 4th degree, malayo na siya, pero nakaalis naman sila. So, pwede nga mag-sponsor yung mga non-relative, yung hindi talaga relative. So, tanging ang immigration officer lang po ang nakakaalam kung bakit hindi inalaw itong kababayan natin na mag-travel. Kahit na kumpleto naman siya, meron na siyang affidavit of support, other requirements na to prove na sponsored siya ng asawa ng auntie niya. Para po sa lahat, kung kayo po ay the same case dito sa kababayan natin, I suggest, kung gusto niyo talagang mag-travel kayo na walang sponsor. So, walang sponsor meaning self-funded yung travel nyo. Kayo mismo yung gagastos ng travel nyo. Kung wala kayong maisip or wala kayong, hindi siya possible na may mag-sponsor sa inyo, then mag-travel kayo na self-funded. So kapag self-funded yung travel, kailangan meron kayong enough, sapat na financial fund at makita ng immigration na stable, financially stable kayo dyan sa Philippines, na eligible talaga kayong mag-travel, capable kayong mag-travel, capable kayong i-support yung sarili nyo financially sa travel nyo. So, yun po yung tinitingnan ng immigration. Kasi once na nakita nila sa inyo na hindi kayo capable financially na mag-travel and possible na maghahanap kayo ng work doon sa destination nyo kasi nga hindi kayo financially stable dyan sa Philippines, talagang maghahanap sila sa inyo ng magi-sponsor. So ngayon, kung kayo wala talaga kayong possible na mag-sponsor sa inyo or kung malayo na relative yung kakilala niyo doon sa ibang bansa na pwedeng mag-sponsor, then baka ganito din po yung mangyari sa inyo sa kababayan natin na hindi siya inalaw na mag-travel kahit na kompleto yung requirements niya dahil nga malayo na relative yung sponsor niya. So ayun, mag-self-funded na lang po kayo. So kung genuine yung purpose of travel, kung talagang magtutour lang kayo, then provide your own financial means. So kung sabihin nyo, ay ma'am, wala po akong work, wala po akong source of income, pero gusto kong mag-travel talaga. So, kapag ganun, at may willing na mag-sponsor, kasi ano siya may common siya na cases talaga. Ganun madalas yung situation ng mga kababayan natin na nag-travel, na sponsored, hindi sila financially capable sa Philippines.
So, sponsored yung travel nila. Pero ang nangyari, naghanap ng trabaho sa ibang bansa. Sinasabi nila na magtutour lang, pero naghanap na ng work sa ibang bansa, hindi na umuwi. Yun po yung mga cases kung bakit itong immigration ay wala na po silang tiwala sa atin kapag magta-travel tayo. So, kaya naman, kahit na meron ka ng affidavit of support and guarantee, lahat ng documents na to prove na sponsored yung travel mo ay possible ka pa rin hindi i-allow, lalo na kapag hindi satisfied ang immigration officer sa mga sagot mo at sa mga requirements na pinakita mo sa kanila. Meaning, nakitaan ka pa rin nila ng parang nagsususpetsya pa rin sila sa'yo na baka hindi totoo yung purpose of travel mo, o di kaya baka naman sa may travel history yung relatives mo doon sa ibang bansa na, for example, nag-overstay, o di kaya may history sila na nag-tourist and then pagdating pala doon hindi na umuwi at nag-work na doon or kung ano pang reason. So baka may ganong history yung relatives nyo sa ibang bansa, kaya kayo ay nadamay at hindi na rin naniniwala yung immigration officer kung talagang magtutour lang kayo doon. So may possible po na ganun yung reason kung bakit kahit na kompleto yung requirements ay ma-offload pa rin. Kaya naman, para magkaroon po ng tiwala yung immigration officer sa inyo, ay mag-build kayo ng strong ties dyan sa Philippines. Yung reason na talagang uuwi pa kayo after ng trip nyo. Mas maganda talaga na mag-travel na self-funded o di kaya mag-travel kayo with your family together, hindi solo travel. Mas maganda yung mag-travel kayo kasama yung pamilya nyo para makita ng immigration na talagang magtutour lang kayo. Kasi 'di ba kapag kasama ang pamilya, mas masaya, 'di ba, mag-travel. Kasi kapag solo, automatic iisipin nila na hindi ka na uuwi at na mag-work ka na doon. So, yun po yung may sasuggest ko po sa inyo. Kung kaya nyo, kung alam niyo, mag-effort kayo na para makapag-provide kayo ng yung parang i-improve nyo yung background nyo para makita ng immigration na you are financially capable to travel and na talagang uuwi pa kayo sa Pilipinas after nyong mag-tour, na talagang makita ng immigration na mag-visit or mag-tour lang kayo doon sa destination nyo. So yun lang naman po yung titingnan talaga ng immigration officer natin dyan sa Philippine Immigration. So ano ba yung mga requirements para to prove na you are financially capable? So bank certificate, bank statements, and your proof of source of income. Kung kayo ay magtatrabaho. Actually, na-mention ko na to sa previous videos ko about sa requirements sa Philippine Immigration kapag solo travel. Source of income po, makikita ng immigration na meron kayong source of income sa Philippines. So ito, para po ito sa mga self-funded kapag wala po kayong sponsor. So ayun, proofs of source of income, employment, o di kaya business, depende kung ano po yung source of income na meron kayo. And then, travel itinerary to prove kung ano ba talaga yung purpose of travel nyo. Ano ba talaga yung gagawin mo doon sa destination. So, itong travel itinerary, makakatulong po ito, lalo na kapag tourist, kung magtutour lang talaga kayo doon sa ibang bansa. So, dito nyo ilagay lahat ng activities na gagawin, lahat ng mga city or places na i-visit nyo pagdating doon sa destination. So, ayun po, sana ay makatulong po itong video, and kung meron po kayong mga questions or clarifications and kung gusto nyo pong mag-share ng immigration story nyo or kung ano pa yung gusto nyo i-share, i-comment nyo lang po dito, and huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe and i-share nyo po itong video, i-like nyo po kung nakakatulong po ito sa inyo, i-share nyo po ito, baka makatulong din po sa mga kakilala or relatives nyo. Thank you po for watching. Bye-bye!